Ay, may langgam dito. Anong oras na ba? Ganyan man yan. Kasi Four. matahimik kasi dito. At saka maraming 4. puno. 4 o'clock na. Wala, hindi nila alam dahil na nagba-vlog tayo dito. Parang wala lang silang alam Wala ba. lang. Parang wala lang. Pag makarinig yan sa sinasabi na mo, para yan. Baka nababaliw na kami dito. Sige lang guys, kahit mukhang baliw, maganda naman kami oh. Oo, tingnan mo. Hindi naman to mukhang baliw. Hindi lang napatay. Asa gitano ni mo na? Oo. Lasa mo. Oo. Giugsok ra di ba? O sinig mo. Ito ng anak kamunggay. Ako day no, di lagi ko mabuhian og kamunggay. Ambot nga Siya may ni. nagtanong anak. Ako anong mga gulay. Dito ko lang ito ilagay. Oh, andun lang. Iwan ko guys, pag magtanim ako ng malunggay guys, hindi sila mabubuhay. Ano bang Siguro bertod? kriminal yung kamay mo. Baka no? Baka no? Kriminal. Criminal. Baka nga, no? Hindi sila mabubuhay. Mamamatay sila lahat. Iwan ko. Kriminal nga. Oo, iwan ko. Kriminal pala tong kamay na to. Mabuti to. Pusasan. Lagyan ng pusas, guys. Kay kriminal pala. Ang mabuhay lang sa akin sa Buksan ko muna yung bulaklak. tubig. Sa bulaklak, guys. Ay, tama ang mga gulay din. Tama na. Taglad. Meron na. Malunggay na lang. Kulang. Kumuha ako malunggay? Sige, okay. Okay. Magkuha ako ng malunggay guys ha. I'm the one, could you be the one? Good, good. Good, good. Could you be the one? Guys, marami na to guys. Sa merkado to guys. 30 pesos na to guys. Oh. Walang bayad. Dito walang bayad. Kumuha tayo ng marami kasi walang bayad to. Doon sa palengke, anong Tagalog ng palengke? Doon sa palengke guys, mahal. Dito, Masyadong wala. mahalin. Ito. Akala mo, barato lang to. Mahal na to guys. 30 pesos na to guys. Kasi ito, 10 peso. Ito lang kalaki. Oh. Ito lang kalaki ha. 10 peso. Tapos, tatlo to. Ganon kalaki. Oh. Tatlo. Ito. Tapos ito. Tiga to. 30 pesos. Kalain mo yan? 30 pesos. Buti pa dito, walang bayad. Ano to guys? Maghangin man guys. Lumakas ang hangin dito guys. Baka umuwan ng malakas. Day! Umuwi na tayo. Baka umuwan ng malakas. Tapos na kami guys. Tapos na kami kumuha ng Tapos na namin kami nagkumuha ng dito. Pumasok na kami kasi merong parang merong ulan na malakas. Parang may malakas na ulan na parating guys. Tingnan nyo ang langit. Ang langit guys, oh, ang itim-itim ng langit, oh, parang may malaking ulan na darating. Oh. Nagdag-om guys. Na ang langit guys, oh. Maitim ang langit. Wala mo na dahil. The clouds is dark. Guys, English ba? English spoken. Mayroon akong English guys, maliit lang, oh. Dark. Black, oh, black na black yung clouds. Now, black.
Parang may ulan na naman. Uuwi na kami guys. Tapos na ang trabaho namin dito. Uuwi na kami. Uuwi na kami sa amin. Marami pa kaming gagawin doon. Ilalak na niya ang kailang gate. Mag-lock na siya ng gate nila guys. Uwi na kami guys. Uwi na kami. Tapos na kami dito nanguha ng mga gulay. Magbili na kami ng isda. Ako, ang mahal na naman ng isda dahil. 200 peso ang kilo. May 250, may galunggong 150, 180. Ano ba yan? Paano na? Malulutas na tayo dito ng isda. Ang mahal naman. Bagoong na lang. Bagoong na lang. Lagyan ng tinangkong at saka lagyan namin ng tinangkong at saka ano ba to? Kamunggay. Tapos lagyan ng tangad. Libuas na. Higupin na yun. Libuas. Busog. Higupin ang sabaw. Higupin ang sabaw. Busog ang mga senyor. Ang tagal ba? Anong nangyari? Ha? Anong susi? Uy, may auto. Mana? Tapos na? Bakit? Bidyo. May kutsi. Ano man? Anak, lu'a ang kanang kuan ba? Yawi niya, iduot siya. Bi ako. Ini manito na. Tao ani. Ana na. Bida ako daw, day. Oh, gunitin mo to. Hawakin mo. Hawakin, gunitin. Yan guys, nahirapan kami magsarado. Ganito ang kuan namin. Sandado namin. Bakit ano nangyari dito? Yan guys, kawawa talaga siya guys. Nahirapan siya magsarado. Anong nangyari? Dapat matanggal. Ano ang sisig dira day? Malak. It's already locked na. Day. Let's go. Para di mo kuno ulan siguro. May sasakyan guys, naparating. Sana kinuha na kami ng sasakyan na to. Ay! Inagian lang kami! Inagian. Hindi pala. Kasi hindi sa amin. Musta nang agi dahil sa Tagalog? Dumaan lang siya sa amin. Walang hiya. Walang hiyang sasakyan. Walang hiya tigidig. Hindi kami kinuha. Ay. Iwan ko kung sinong may-ari doon. Char lang guys. Pauwi na kami guys. Para kaming mga baliw pag may nakatingin sa amin. Ano? Ang ganda ng mga bulak ng kapitbahay guys. Pag may nakatingin sa amin guys dito guys. Sasabihin mga baliw na mga tao to, mga babae ito. Mga baliw na mga bubay to. Bahala sila. Anong sasabihin nila? Basta kami ay maganda. Ang dami nga bulaklak dito guys. Baka nang pula dayo. Asa na? Doon pa ibak mo na mabulak Yes, ko pagkatapos na. Ang ganda ng mga dapat bulaklak na. dito guys. Ibak na lang kay para dito pa doon lagi mo. Hindi ito makita. Dapat kita makita. Ang ganda ng mga bulaklak dito guys. Oo. Wow. Ngalang gabi. Lang daw. Idol dito ka. Wala kita ka ng gitagawan ba? Klaro. Hala. Adi mo klaro idol dito ka. Tatatang lupat sila. Yan, daming mga ibon. Wala, ang ganda nila Wow. May tumingin sa amin na ulitaw. Asa na to? Wala, mga langgam guys. Asa na ba to guys? Day?
Nasaan bang mga langgam dito? Ay, bali man dito. Ano ka na ito ba? Naglatay-latay sila Ah, lagyan mo doon. na. Mm-mm. Ang daming ibon. Wala, anong klaseng ibon yan? Ang dami nila, oh, na. Mga langgam Andyan pare. sila, oh, na, oh. Hello, ito. Para silang mga lamok lang, no? No? Oo. Ito lang. Para silang mga lamok. Oh, di Limot ka, Ano? Wala ba ako face mask? Tay. Mapusas kita ani ron. Wala akong face mask, guys. Baka may pulis na pumusa sa akin na patay ta ani. Anong nangyari sa atin ngayon? Nagtatawa sila, natawa sila sa atin. Ito na niya. Video rin yung mga agianan. Oo, giana na. Mga view ba? Oo. Umuwi na kami, guys. You
Hanggang dito na lang kami. Thank you. Bye-bye. Thank you for watching. Bye.